lang hilin eh. Good afternoon, maayong otto, adlaw Bernie Santo. Ganda ko to simbahan. Nanagkat rosaryo ko karijot. Inos mga sa mga sa ginagmay. Ako may tawag simbahan. Mula sa ko dito sa higsuon. Sa magdaong kay yan sa sunod may prosesyon. Kultura ko nila kao kay kantos piyason lagi kaya nag-break itong pusa sa paw ganiha yung kumatos ako simbahan nung lawas ako sa higsuon kaya kami patating sabutan at ako nila ang ingkang tanan daghang salamat gihapon kamusta na mo Ma'am Yuning Ayop salamat kado ma'am sa permi nimong pagsubaybay. Salamat kado sa imong kamalumong kasing-kasing kay ko naka kaping kanunay diha ma'am. Nila ni kuan. Ma'am Siri Ulrich. Yasa kuan diha sa Valencia. Valencia na siya pero sa US. Mayong adlaw. Bernie Santo. Sa mga naging nga magamping ko ikaw na sa paglakaw-lakaw. Salamat kado ma'am sa magkaguntanan. Kung sa diha sa Tagbilaran. Nagwan ba das buhol dari nagkulimlim. Nanagom. Marcelo Castañares. Kumusta? Ug ni ma'am Merstan family. Kumusta? Wag yapon ko makamupon bahin sa among screening newborn screening lagi. Katsat paghanghid nga nurse gagaw gabi samutog po na problema kay niyon siya dapat kuno 24 hours or 72 hours ra ang born screening sa bata sa bali nga among bata kaduha namang usa namang kabuan kapin mo na ning kamot mi nga among born screening newborn screening karong Lunes. Salamat mi dagtong mga taong nga malumong kasing-kasing nga maka newborn screening si baby kay mahal na malagis private. Kaya nawahay na po sa higagaw. Ang higagaw gabi, namutan ako, nabas sa Alicia. Na siyempre na ako no, matay mga nagnapo yung mga anak mo. Huwag na filter lagi mo, kuan sila. Diyan yung kung ikasaban, yun sila na. Hala, 24 hours na ng newborn screening. Taas akong 72 hours. Samantalang kamong bata. Pero okay ra, Bernis naman ron, Sabado. Domingo, pagka-Lunes po ho, namo lang dadog si baby at private. Private na laman may magpa-born screening. Kaya di ni mo masahan kung usmon lagi. Sa buhol pa ni, siguro ni sa kanong pagdiwaya di sa Tagbilaran. Kahit di sa Manila di ay. Kaya, wala siya makasikaso nga na. Kami lagi sa Tagbilaran pa, DYRD. Sa kita alaman ta ato ako sa igsuon gunahan amping tanan ug daghang salamat kanunay sa kay nagsubaybay sa among payag. A few moments later. Amot ko dali sa igsuon diyan nagbilibulo di ay siya. Alam mo ba yun? Nagbilo-bilo, request ni to, request ni Berlin. Ano ka nang binignit ko ng Bisaya? Ano? Binignit nga sa Bisaya. Isa lang ano dyan. Ano? May pilit yan. Ginataan, isang pangalan na yan. Kailangan ginataan, bilibilo. Sa amin yan, ano? Dinurog. Ano? Dinurog. Dinurog. Dinurog na kamuti. Saging. Sarang istorya. Ayan o. Kulay-kulay pa. Wala. Sana all. Wala yung kulay-kulay na ano. Ano kulay na ano kung blow? Wala yung ano yung... Mama yung sago! Baka makalimutan! Hindi, saging pa nga. Sige na. Binabay. Ingat. Oh. Nakalimutan. Ingat daw. Ito, servilita, oh. Mato kay parang gusto ko mungan hiwa man magsaba ka magbinignit di ay. Sinabi ka kanina mag-awa yung... Wah, di ko nagbasa.
Kaya tawag ni mo lain-lain. Gahapon ni mo lain-online. Yung profile na. Masarap yung ano mo, kay may langka. Oo, may langka yung bilibulo niya. Ano yung ano to yung galapong tinunaw parang lumapot yung... Bawal mag-inom lagi. Lumapot yung... Ay, hindi lumapot yung... Oo, sa militar. Sino na Tara. Naglutong. Bilo-bilo. Bilo-bilo. Bisaya rin sa buto bilo-bilo lang. Ito masabot bisis, bilo-bilo. Binignit. Binignit, ina, sinugulag langka. Bigit din nagawa na. Gabi, ubi. Sa? Gabi, ubi. Saging. Grabe, ubay saging, malagkit. Giniling, isa pa. Sige na. Parang Yung malagkit na giniling. Nagagawin mong lingin-lingin. Huwag sa Bisaya, usa mo na. Hoy, mga kaigsuonan. Nung sa Bisaya, ninot sa igsuon. Turis malungan. Alam mo nito? Watos maluoy, sa bahay to. Tapos na si tatay sa kuan. Gabi to. Si Maluwas, Malu, dito balin siya. Ka. Ah, Minaw. di ba kung sa Mawaw, mutambay o balin siya. Ada pinagat. Sabi ko sama ko yung apo ko. Iban ko ng isang apo. Pag nandun na daw ako, tatay naman daw, pupuntahan din daw doon. Sana all. Ang gusto ko matos puti. Hindi ko matos puti. Mapatos puti nga ako matos puti. Hindi ko matos puti ha. Sabag yung mister, at yung patutunan. Oh, busy. Busy skodapya. Magkano mo sumasay ma? Alam mo, Bernie, 2,000. alam mo, pagka Gusto mo mo eh, isang kahit... taon pa lang, kukuha ng ticket. Oh, may ticket mo ka lang 900, 700. Pabukin na tayo. Oh. Sabi tayo, Ria. Bagay, libre kami na. Kay ismurang langka. Hindi ka sa amin dito, may lang ka talaga ng mga bumangin. Mantog sa kayo mo ng kangahiyon ko na may maduhon. Nagagalit na sa sabi ba nga yung binitik, magbili ko pa eh. Walang pila-pila ng bilihan ka ng umaga sa amin. Bidik, hamas bidik. O, magbiko ka pa? O, may ano ka na, binignit, magbiko ka pa? Sa linggo, biko na. Linggo. Ah, sa domingo pagkabanhaw, pagkabuhay. Sana all ganda-ganda. Ate guys, Na, dito na ba na? Masa na yung cellphone mo, ma? Ah, bahay ng kapatid ko, andito yung mga ano, mga insurektos. Mga apo, kaning isa, anak ni sa isuon ni Aisa. Kaning isa, anak ni sang manghod. Pagumang ka sang manghod, ay apo, pagumang ka ng noon, baliktad istorya. Kudares, oh, tanawa. Pinaya, walang suklay. Nalap ka na niya, no? Oh, ala, hulog ka. Si Jacob, anak niyan ni Beberlin, kapatid ni Aisa. Ikaw, paano anak ka? Yung papa mo? Anong papa mo? Si Ondoy, papa niya. O, saan papa mo? Dito. Nakas ko dari kay Kuan man. Wa pa may simba. Hindi ka naman po simbahan. Ay mag-prosesyon me. Sa Bisaya o sa Tagalog, unsa man. Dito, hi ka naman. Dito, maganda naman. Dito naman, nakita na naman kami uli. Yung si maliit na maganda. Yung puno. Oh, tingnan mo. Yung si Beberlin. Ate Aisa. Alam na nila yan. Guwapo kasi Inday. Ay, gwapa ko nung kaday. Gwapa pa ko nung kaday. Yes. Oh, gwapa na Aisa, talaga. matandad lang si Aisa. Ano lang si Inday? Cute size. Payatot. Huwag ka magalit ha. Huwag. Hoy, pigilan na yan! Ano yan? Basta naman si ano, halika Jacob. Ayan si Jacob oh. Anak ni Beverly. Dito, tabi. Harap sa kamera para makita ka ni Lola. Ni Sungay. Yan, Sungay ni Lanay na ni. Oh, kasi ang Beverly ba may apo? Ha? Ipul mo. Ikon mo. Ikaw may naikon. Nakaditar ako. Oh. Maggubad-gubad. A few moments later. Pati mabalita kahit na kailan. A few moments later.
man.